Yun, good morning. Good morning sa inyo lahat mga tropa. So, tagal natin hindi nakapag-upload. Gawa nung sa bagyong, anong bagyo yun ba? Luis? Yung bagyong Luis mga tropa. So, nakita nyo naman dun sa pinost ko. Short videos natin. Grabe, bahang-baha dito mga tropa. Kaya, yung mga nukis natin, nilagay natin sila dun sa loob. Tapos dito sa may harap ng tindahan. Yan mga tropa, may tali pa dyan, oh. Ayan, oh. Gawa nga nung naahawan na talaga ako sobra sa mga nukis ko kasi bahang baha na dito mga tropa. Yung tubig umabot na dito. Yung dito na, oh. So lagpas na dung hollow blocks na nilagay natin sa loob. Kaya sabi ko, pag hindi ko isisilong yung manukis, wala, mauubos to mga tropa. At thanks God naman dahil nakasurvive naman yung manukis natin. So, ngayon nag-oobserba ako ng mga tropa ng manukis natin kasi baka mamaya mayroong isa sa kanila na medyo masamang pakiramdam ganyan, 'di ba? Hindi natin maiwasan 'yun gawa nung sa panahon. Kasama ng panahon mga tropa. Lalo na may bagyo na naman dito sa amin. Bali signal anong signal tayo? Signal number 2 no. Sa may yung may yata yung mamay. Nandito siya sa may kun mga tropa malapit sa amin. Talagang kailangan natin na asikasuhin yung mga nukis natin. Ayan, so kumusta naman kayong lahat mga tropa? Ayan, so namiss ko kayong lahat. Ilang araw tayong hindi nakapag-upload. So yun mga tropa na. Obserbahan na lang muna natin itong manukis natin. At nag-rotation na rin pala ako mga tropa. Kasi nung nagtanggal ako ng mga manok dito sa may tipi, nung binalik ko sila, nirotate ko na rin sila mga tropa. Kaya nandito na yung ating white choco. Titignan lang muna natin yung white choco natin. Obserbahan natin. So far okay naman siya mga tropa. Malalaman mo kasi yan kung masama yung pakiramdam ng manok pag may tumutulo sa ilong nila na tubig. Dito na rin yung makri natin na yung bunso. Ito sa bunso, oh. Ay hindi pala ito yung bunso natin. Hindi pala. Andun pala sa bunso, oh. Oh. Okay naman yung mga nukis natin dito. Yung gray natin mga tropa. Ito. Check natin. So far okay naman sila. Siyempre kailangan natin obserbahan itong mga nukis natin. Siyempre ang laki na rin ang nagagastos natin sa mga manok natin. Tapos hindi natin naasikasuhin. Walang mangyayari. So, yun, dito na rin pala yung sangre natin, oh. Tapos yung ating isang makray dito. Ganda ng pwesto mo, ah. Kahapon kasi mga tropa, pakain ako. Ngayon, yung mga ibang nukis natin, hindi kasi sila nag-uubos ng patuka. Kaya sabi ko, aba, baka may nararamdaman tong mga to, sabi ko mga tropa. Pero so far ngayon, inobserbahan ko sila. Mas wala naman. Ito yung golden boy natin mga tropa. So far okay naman yung golden boy din natin. At siyempre yung broodcock natin, ayan na. Yung broodcock natin is okay naman yung ating gold. Ayan. Pero may masamang balita dito sa manukan ko mga tropa. May masamang balita. Pero mamaya ko na sabihin. Ito yung ating sweater mga tropa. At so far okay naman siya. So ayun, oh, nakita nyo naman tatanggalan na yung balahibo niya. Kasi naglulugon na, pero sakto rin naman kasi pag naglulugon, maganda rin kasi yung nauulanan sila pag ganyan na naglulugon sila kasi mas madali silang makapaglugon mga tropa na makapagpalit ng balahibo. Ito yung ating mestizo. Ayan.
Ayan, okay naman yung mga nokis natin dito mga tropa. Ayan. Yun, so madako tayo dun sa may masamang balita sa nokis natin mga tropa na. Kasi gawa nung sabi ko dapat August, ito sana, itong first week ng August, mag-start na sana tayo mag-breeding. Ngayon, hindi ako nakapag-start ng breeding gawa nga nung itong bagyo kasi. Tapos may isa pa, hindi lang yun mga tropa, yung mga broodcock kasi natin naglulugon. Dalawang broodcock natin nag-uumpisang maglugon, kaya hindi ko sila maisalang. Kaya ang sabi ko, parang matatagalan tayo na makapag-breed nito. Kaya ang mangyayari, aantayin ko muna na mag 8 months ito mga tropa. So kailan ba yung kanito? Mga katapusan ng August, ayan. Pwede na natin isalang to. Siya lang yung pwede nating isalang mga tropa. Yan. Kaya ang hirap ng pag ganun na nag-set ka ng date tapos biglang naglugon yung mga nokis mo. Pag ganyan na mag-breed ka, wala, mapupurnada. Tapos ito pala mga tropa, no, masamang balita rin pala. Yung mga pasisiw natin, yung isang hatch natin mga tropa, yun, hindi ko masyadong naasikaso. Ngayon nangyari, ayun, na kon tayo mga tropa, nalagasan tayo. Nalagasan tayo ng isang hatch mga tropa ng ating pasisiw, di ba, 6 yun. So yung isa nalagas gawa nga nung hindi kinaya yung lamig. Hindi niya kinaya yung lamig ng panahon. Yun, so hindi natin maiwasan talaga yung ganun mga tropa. Pero nang hihinayang ako kasi yung pa naman ng isang prospect ko na maganda yung tindigan, tapos ganda yung istasyon ng paa niya, maganda yung height. Pero siyempre ganun talaga, hindi tayo pinalad dun sa hatch natin na yun, yung Boston hatch natin. Pero at least importante, hindi lahat nalagas, may natira pang 5. So, ngayon yung iba nilagay ko na dito sa loob. Tapos yung iba naman nandun pa. At tinakpan ko na lang ng tulda mga tropa. So grabe na, hirap talaga kasi pag ganito yung panahon mga tropa, hindi mo maiwasan yan. Pero importante, nakasurvive lahat yung mga stag natin dito sa may cording area. Tapos yun, naglulugon nga mga tropa Kaya ang hirap talaga ng sitwasyon ko ngayon. Hindi ako makapag-breed para sa early bird. Naglulugon din to mga tropa. Pero walang problema dyan mga tropa, kasi ganun talaga. Kailangan natin makapag-antay. Kasi pag ganito na may manukan ka tapos hindi ka matyagang mag-antay, wala. Kung mainipin ka, wala. Kailangan mo talagang habaan yung pasensya mo pag may ganitong manukan ka. Pero importante may magagamit tayo sa katapusan, yung ating Boston Grey mga tropa. Kaya yung mga mapapalabas natin to sa early bird is yung mga gray na lang muna. Yun lang talaga yung mapapalabas natin, gray. Kasi ayaw ko naman ng haluan ng ibang linyada kasi yung mga gray natin Kaya kung yung gray mga tropa, gray na rin yun. Kasi nakita ko na rin kasi yung breeding yung last year, nag-breed ako, nakita ko na rin kasi yung kinalabasan maganda. Kaya sabi ko, tama na yun, hindi ko nahahaluan. Kaya yung mga ibang nokis natin, kung saan sila galing, yun na rin mga tropa. Pero yung mga Boston hatch natin mga tropa, is goods na yun. Goods na yung timplada nun. Saka yung mga upan natin mga tropa, mga tawag dun, yung mga 3 months old natin, magpo 4 months ngayon. So, busy kami lahat dito sa bahay gawa nung sa wakas gumanda rin ng panahon. Ayan.
Kaya busy kami. Ako mga tropa mamaya magbibigay din ako ng vitamin sa kanila, yung B12. So mamaya na kung na ibigay yun. Kasi pag ganito medyo mainit, hindi pwede, kaya mamayang hapon na. Supposed to be it's nung 28 pa sana, 28 o 30. Ayan, kasong problema, hindi tayo nakapagbigay gawa nung sa bagyo mga tropa, no? Kaya yun. Pero mamaya magbibigay tayo kasi sabi ko nga, pag ganun na magbigay ka ng vitamin B12 pag ganitong maulan, 2 beses. Pero pag ganun na tag-init, 1 beses lang mga tropa yung pagbibigay natin. Ayun. At naobserbahan natin mga tropa yung mga nukes natin, and so far okay naman sila. At wala naman yung matamlay ganyan, wala naman sa kanila mga tropa, kaya okay lang naman sila. Thanks God. Thanks God talaga kasi okay yung mga manok natin. Ay, so yun mga tropa, no? At dito na matatapos tong vlog natin. At see you po sa next na vlog natin. Okay, so, nag-update lang tayo sa mga manukan natin mga tropa. So see you po sa next na vlog natin mga tropa.